Tatlong Kapampangan ang sumubok sa Sing-ka-Galing audition pero pasok kaya sa panlasa ng mga judge ang kanilang boses. Narito ang report. Siya ay isang senior high school at ang pagkanta raw niya ang nagsilbing tulay para makakuha siya ng scholarship. Mula sa bayan ng Lubao, siya si King Morissette Aguiluz. I wanna be needing your love, I just wanna be deep in your love, and just killing me when you're away. Oh baby, cause I really don't care where you are, I just wanna be there where you are, and I gotta get one little taste. Sugar, yes please, would you come and put it down on me? Aba, mukhang napapaindak si Hans Lee sa performance ni King. Pero mapaindak rin kaya ng Sing-ka-Galing next auditionee ang mga judges this time? Ang pangalan mo ay Carlin Joy. Carlin Joy. Yes po. Isang happy mommy si Carlin Joy at blessing raw niyang maituturing ang kanyang bibong-bibong anak. Isang empleyado ng gobyerno ang ating young mommy at ang nag-udyok raw sa kanyang sumali. Kumusta naman yung mga kasama mo sa office? Alam ba nila na mag-audition ka? Actually, ma'am, sila yung nag-post sa akin dito. All right, Carlin Joy, let us hear your voice. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Hi! Ang sarap naman pakinggan ng iyong boses, Carlin. Ma-pressure kaya ang ating next auditionee kay Carlin Joy at King? Kilalanin natin si John Mark Dora. Tubong Mabalacat, Pampanga ang ating Sing-ka-Galing auditionee at anya, batid niyang mas marami pa siyang matututunan sa pagkanta kung sasali siya ng kompetisyon. Hindi na bale kung magwakas na ang buhay kong ito, ngunit sa puso ko ikaw ay naroon at hindi mag-alala. Pero teka, mukhang may napansin nata si Judge Jennifer ah. Teka lang ha, Na? ano bang meron dun? Kasi kanina ka pa kasi nakatingin dun. Nahiya po. May nakikita ka bang hindi namin nakikita? Sina King, Carlin at John na nga kaya ang susunod na Grand Champion? Abangan yan sa CLTV36 Sing-ka-Galing. Habol na sa aming audition dates. September 28, October 5, 17 and 26. At baka ikaw na ang tatanghaling next Sing-ka-Galing Grand Winner. Punta lang sa CLTV36 3rd floor ng CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Ito ang pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang Sing-ka-Galing.